Dating propesor sa lungsod ng Dagupan, ibinibenta ang mga koleksyon na libro para may maitulong sa mga nangangailangan. Sundan sa report. 15 anyos pa lang si Anthony nang mahilig sa pagbabasa ng libro. Iba't ibang paksa na ang kanyang nabasa na umabot sa mahigit 1,000. Kahit hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral, nakapagsilbi siya bilang propesor sa lungsod ng Dagupan sa pamamagitan ng kanyang kaalaman mula sa mga libro. Marami ang sumubok na bilhin ang kanyang mga koleksyon, subalit tinanggihan niya mga ito. Parte raw kasi ito ng kanyang pagkatao. Mayroon siyang sulat kamay sa bawat koleksyon. I would like to leave a legacy to all the people through yung mga writings ko rin, yung mga commentaries ko. They will be encouraged in their life also. Mula sa libu-libong koleksyon ng mga libro ni Mang Anthony, hawak ko ngayon ang isa sa mga pinaka-pinapahalaga niya at pinaka-importante para sa kanya. Itong libro na English Grammar Series na nagmula pa sa bansang London at na-publish taong 1895. Pero dahil sa kagustuhang tumulong ngayong may pandemya, napilitan siyang ibenta ang ilan sa kanyang mga koleksyon. Nais rin umano niyang ibahagi ang mga libro sa mga mas nangangailangan. I was observing, lalo na yung mga beggar sa daan, walang nag-aasikaso. Ang gobyerno maraming binibigay sa yung mga social millionaires, yung mga benefits sa iba. But I was looking at that when I'm walking. Yun ang inaasikaso ko. Suportado naman ito ng kanyang asawa na si Josephine. Pag pumupunta sa mulyan, nako, nandyan, lahat na box. Talagang ini-scan niya lahat, tinitingnan. Paano yung magandang box na bibihin niya, ganyan siya. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara. Balitang Amyanan.